Iyan magayunon ini. Oh, mga mahilig mag-video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yes. Yan. Pupunta. Sige na. Pupunta kami ngayon sa CARAMOAN. Wait, what about Mag-stay kami doon ng 2 days. and the charger? Yan ang gamit namin. Magko-convoy kami ni na Ruth, ang kapatid ko. Yan. Completed. Can I have it, please, Bo? Why do you have to complete your sentence? Ayan, dito kami lahat. I love you. Yes. Yan na hold you. Dapat igdita na. Masunod na si Kuya Jomar, alas 2. Pictorial da kita. Ayan na. Ayan, bumaba kami dito para ihi. Ayan, convoy kami. Hi, vlog. Mawiwi! To my guys. Mawiwi! Yeah. Break. How's the kids? Ay, Diyos! Ang siram kang buhay ni... Ready, Kuya. Ang siram kang buhay ni Kuyan ay! Iyan magayunon ini. Sana duman sa umpisa pa. Balik kita, balik. Kami par Kalaro man sa ride. Ayan ang Agirangan Island. Pwede yan. Ayan. Mga mahilig mga mahilig mag-video. Pinay ko jump sa to. Hindi kayo hindi ka marimel. Video naman eh. Rest kami, nandito kami ngayon sa presentasyon. Sino namin? Para presentasyon, para magwiwi, tapos snack dyan. Ilungan mo dyan, anak, magpunta ka dyan sa kota, magagayunan ka. Pero ika ma? Parang tayo, anak. Digdi na ako. Ini.
Yan. Nagbaba kami dyan, kadto. Dyan oh. Duman. Ini oh. Yan. Dyan. Oh, dyan kami nagbaba. Dangog-dangog mo ang alon. Mainitan Yan. Oh, sige. No, sige. No, don't pet the dog. Hello. It's sleeping. How are you? You can pet it. It doesn't Yes. Baka may maano din daw, may Wow. Should May we ma- keep it? may Watch out for the poo. The poo. Is it charging? Yeah. Ayan, dito kami nagpi-picture-picture. Ayan yung mag-ina sa likod. Mami, gusto ko coconut. No, thank you, Nana. Pera. Pigsara kita. Bigos ko sa ko. Parang dito SM ano? Kaya napapasala ka no, nasa kalabang ka. Pinasa ko lang. Ipiling mo kikas. O, daan-daan pag kailan. Siya mang hinubit ba? Iyo. Aray ko, ang tuhod ko. Apo nga ni Ninda. May hindi na maglaog. Ikaw na maog ka na. Pwede ka na lumaog dito. Laog mo na niya sa kuya. Pwede na mag-park dyan. Kanarog para si Magdero kalaog. Iyo. Hindi ka mula sinalugod sa luwas. Ikaw. Yan ang birthday boy. May sorpresa kami sa kanya. Yan ang sorpresa namin kay Mark. Asan na sige? Ay, tiyang pala. Sorpresa namin kay Mark.
out pa. Di ko naman kung may kutsun inyo. Lang mga ang... Pero may kutsun nag... Uya bag ang kutsun May pa kaya. rin kutsun. Di ko alam kung kasi. Iyo, hindi oh. O ano, pin... Sino ma-share ka mo ni tita? Me and maarulay na. This is me and Kuya's room. Which one's our room? Nice. Which one's our room? Which one's our room? Our room. This one. This one. Ay, magugulo. Basta ka muna sa room. Nakahabol si Jomar.